Hey, what's up guys? This is Tech Review. So today mag-unbox ulit tayo ng earphone which is Sudio Nio. Then may napansin lang ako guys na halos kamukha to ng Earbuds. At syempre sa mga gustong umorder, ibibigay ko yung link sa description box para mag-order din kayo. Then syempre guys, meron din tayong 15% discount sa mga gusto mag-avail. Nasa description box yung ating voucher code. Okay, so dito na tayo sa ating box. Sa gilid, meron tayo ditong up to 20 hours of playtime. Then easy to use touch control, IPX4 waterproof rating. Then sa likod naman ng box, makikita natin dito ay yung kanyang model or yung brand nito, Sudio Nio. And then maraming nakasulat dito guys na katulad ng adaptive dual microphone, and then merong interchangeable wingtip and easy to use touch, up to 20 hours of playtime, and then IPX waterproof rating and low latency. Then sa box nito guys, napaka-simple lang ano. At yun, sobrang liit lang niya. At i-unbox na natin at tanggalin na rin natin sa plastic. Okay, so natanggal na natin yung plastic dito sa ating box. At yun, ito yung nagustuhan ko dito sa Sudio. Yung meron siyang hawakan para mas madaling tanggalin. Yung iba kasi wala pa medyo nahihirapan ako magbukas. At ito nga yung nasa loob ng box natin. Merong accessories and then syempre yung case ng ating earphone. Then kung mapansin nyo dun sa ating case, naka-plastic pa siya. At yun, secured na secured talaga siya para hindi siya ganun agad magaskasan. Pero bago yan, dito muna tayo sa ating accessories. So buksan lang natin kung ano yung laman nito. Ayan. Okay, so nabuksan natin yung box at makikita natin agad, meron tayo ditong USB Type-C cable. Ayan. At napansin ko lang dun sa ating accessories, napakaliit lang nung lagayan ano. At syempre, yung ating wipes. Ayan, so kung halimbawa nadudumihan, pwede yung punasan yung ating case or yung ating earphone. Then syempre guys, hindi mawawala yung ating ear tip. At ito ay silicone wing tip. Ayan. At yun, meron siyang 3 pairs. At kung halimbawa na gusto mong palitan, marami tayong pagpipilian. Then syempre guys, hindi mawawala ang ating user manual kung hindi natin alam kung paano gagamitin yung ating Nio. At syempre, pang last, yung ating earphone or yung ating case. So tanggalin na natin sa plastic para makita natin yung itsura nito guys. So pansin ko lang talaga, medyo katulad talaga siya sa earbuds. At yun, ito nga lang ay itim. Yung iba kasi nakikita ako mga white, ganun. Then syempre, plastic ito, pero solid siya guys. Hindi siya yung pangkaraniwang plastic lang. At kahit mabagsak, okay lang din naman. Hindi siya agad masisira. At mas maganda pa rin na ingatan natin yung ating earphone yung ating case. Then syempre guys, yung ating charging port which is USB Type-C cable. And then sa taas, makikita natin yung open and close nito. So napaka-dali lang buksan ng ating case. So yan, meron siya agad na kasamang ear tip or yung wing tip natin dito sa ating earphone. So tingnan lang natin yung itsura guys. Okay, so ito nga yung ating earphone. At yun, meron ng kasamang ear tip or yung wing tip natin dito sa ating earbuds. So pwede rin naman tanggalin guys kung halimbawa naman na ayaw nyong gamitin. Then syempre guys, ito yung ating case. So sabi ko nga sa inyo kanina, solid plastic ito. And then ang dali lang din saraduhan pero hindi siya ganun agad mabubuksan. Ayan. At ito nga pala yung ating earphone. So mamaya tatanggalin natin yung ating ear tips or yung wing tip natin. And then dito guys yung ating touch. Then kung mapapansin nyo guys, medyo parang may pagka fingerprint yung ating touch. And then ito yung ilalim ng ating earphone. At secure nga ito, so hindi siya ganun agad magcha-charge or hindi siya magcha-charge agad hanggat hindi mo tinatanggal yung plastic nito. At syempre guys, napakagaan lang talaga nitong earphone na to. So kunting ingat lang talaga para hindi agad magka-problema yung inyong earphone. So ngayon guys, itatry naman natin yung stereo test natin dito sa ating earphone. So titingnan natin kung low latency nga siya. At i-connect natin ito sa ating phone which is Redmi 90. Ayan. Then mamaya tatry din na natin yung ating function dito sa earphone natin. Kung paano yung pause, play, calls, ganun. So, yun. Okay, so tingnan lang natin sa settings kung connected na nga rin ba yung ating earphone na Sudio Nio. So, punta lang tayo sa settings natin. At dun sa Bluetooth. So, connected din naman siya guys. At yun, tatry natin yung stereo test natin dito sa ating Sudio Nio kung meron ba siyang delay or wala. Yun nga yung ating low latency. Pero sana yung ginagamit natin is accurate. So
Yun, makikita natin mamaya guys. Okay, so ito na. At na-open ko na yung ating audio tester. So, ipe-play lang natin. So, makikita natin guys kung meron siyang late or yung early dun sa ating earphone. So, i-play lang natin yung start natin. So, ayun, nagpe-play na yung ating tester or yung delay test natin dito sa ating Redmi 90. At ang ginagamit ko nga nating earphone which is Sudio Nio. At kung mapapansin nyo guys, nasa 0 to 100 yung ating latency. Siguro parang nasa 40 to 60 yan. Ayun. Siguro, magta-try na rin ako ng game test dito sa ating Nio kung sync or sabay yung gunshot dito sa ating earphone. So, ayun, nabuksan ko na yung ating YouTube at itatry natin yung function natin dito sa ating earphone at ipi-play ko na lang yung ating non-copyright music para hindi na tayo ma-copyright. Syempre, baka mamaya tumunog. So, yan. At yun, ito nga yung parang fingerprint. So, itong parting to. So, yan. Yun yung ating pause and play. So, isang touch lang siya. Magpe-play na or magpa-pause yung ating earphone or yung piniplay natin. So, ayan. Napakasimple lang naman yung function ng ating earphone. The next, yung previous or yung next natin. So, dalawang pindot lang or dalawang touch lang sa ating earphone at magna-next or magpi-previous na siya. So, again, kung gusto natin ibalik, dalawang touch lang dun sa left natin na ating earphone at babalik na yan. Then, syempre guys, kung gusto nyo namang hinaan or laksan, syempre tatlong touch lang dun sa ating earphone or tatlong pindot para mag-volume down or volume up. Then, syempre guys, kung halimbawa naman na gusto nyo ng answer call, isang touch lang, and then decline, dalawang touch, and then tatlo, hang up. Okay, so gaya nga nabanggit ko kanina guys, maglalaro nga tayong games. At syempre bago yan, tingnan muna natin kung naka-pair pa yung ating earphone dito sa ating phone. At ayan, naka-connect na naman, so Junio. At yun, sisimulan natin guys para makita natin kung synchronize ba yung ating gunshot dun sa ating earphone. Okay, so ito guys, nagtry na tayo ng Call of Duty sa ating phone and then na-connect yung Nio natin. At kung mapapansin nyo, medyo dali lang ng konti, pero sobrang konti lang at halos malapit na maging katunog or kasabay. Okay guys, at nagtry na rin ako ng music dito sa ating earphone which is yung Nio. At hindi ko na siya na-record dahil medyo mahina pagdating sa mic. Then yung isang earphone guys, nilagyan ko ng wingtip kasi medyo dumudulas yung earphone sa tenga ko. And wala rin ako masyadong marinig na sounds or bass kapag walang wingtip. Kaya mas recommend ko guys na lagyan nyo ng wingtip yung inyong earphone na Nio. At sobrang lakas ng bass niya and clear na clear yung sounds kahit naka-max yung volume. At yun. Well guys, overall ang masasabi ko lang dito sa ating Sudio Nio, matibay naman siya. And then kahit mabagsak, wala tayong problema doon. Okay pa rin naman and working. And naka IPX4 waterproof nga ito. Then syempre guys, ito nga ay up to 20 hours playtime. Then guys, nakapag-try na rin ako ng call dito sa ating Nio at malino naman siya, hindi siya napuputol-putol kahit nasa loob ng bahay. And yun nga lang guys, wala nga lang itong noise cancellation. At syempre guys, sa mga gustong umorder ng Sudio Nio, available nga ito sa kanilang official website. At ang price nito ay 3,800. Kaya nga nabanggit ko kanina guys, meron nga tayo ditong 15% discount sa mga mag-a-avail nito. At meron nga akong nakita sa Lazada. Hindi ko lang sure kung legit yung nandun. Pero mas maganda guys na umorder kayo sa kanilang official website. So hanggang dito na lang guys, this is Uptech Review. For more upcoming videos, please like, share, and subscribe. And click the bell button para lagi kayong updated. Peace! Bye!